Bis ng Kasuelo King Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng Kanyaman King Pampanga. Bis ng Kasuelo King Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng Kanyaman King Pampanga. Bis ng Kasuelo King Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng Kanyaman King Pampanga. Bis ng Kasuelo King Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng Kanyaman King Pampanga. Bis ng Kasuelo King Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng Kanyaman King Pampanga. Bis ng Kasuelo King Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng Kanyaman King Pampanga. Reng opinyon na ring bisita king tutuking programa, alin na la opinyon ni Miki Bandi at pamuntok ning istasyong iti. Mabiyasa tamo sa anong sumuring niya masamas. Pampanga, Pampanga, at ng Kanyaman King Pampanga. Pampanga, Pampanga, ang nakatamo pong Kakusuelo, Keti, Pampanga. Nanupata, manyaman po talaga. Keti, king kaya katamong probinsya. Mayap aug to kabalen, nananuko po kanyan, king kasalungsungan, po. Importante po, at suka yung ngeni, kaya beda kayo, king kaya katamong pamitalamitam. Makananumi pong abalong at suka yung ken. Mag-comment kayo, o kaya naman po, magpa-shoutout kayo, lakwas kung ninong kayabe yu, o nanong gagawan nyo king kasalungsungan uling. Live na live tamo po keng CLTV 36 Facebook page. Ang po kayong kaya katamong YouTube account. Nung at yun ako po kayong kaya kayong si Babale. Ala kayong data, kayong maka-wifi. Busniye po in kaya kayong channel 36 kayong telebisyon kaya beyo ko at pwede tamo pong mipagtalamitam. Kabale, nanong pata, ibiyami po kaya kayo ining balitang mga palyari keti labuad Kapampangan. Nanu pata, ing amanong si Swan, ang popuing kulturang Kapampangan, ing kaya katamong gambulan, ang pong pagmasabalan, ngeni pong Aldo Naning Webis. Po, kabilis po, ing kaya katamong ing panahon po, ing isipan tamo palapitan na pong palapit kayong Kapaskuhan, ing naman very timely po, ing kaya katamong pamit pagkwentuhan ngening Aldo, at later po for sure everyone is a concern kay ni pong kaya katamo pong pisabyan Anyway, bayo ta pumunta ka rin o reni pa mo po reng bida ngening Aldo. Pakita na la rin. O yan, happy birthday po kang Koyang Peng Makalino. Yan po, ing masanting alalaking pakasalamin Koya, masayang kay Baitan Keka. Sana dakal pang makabang panahon, dakal pang banwa yung biyanan ning apong ginukeka. Di na nakang mabula sa pami kakatawan. Bang guide me pa, kayong atileng king pamagparagul kang Lawrence. Happy birthday also to Rowie de la Cruz. O yan po, ing malagong anak. Apakalibutan dating party hat. Kaya binipong kayong tatang. At ayon kayang wali ampong ima. Very beautiful family. Happy birthday kaya ka, Rowie. Happy birthday also to Tita Edna David. Apin po yan ing mama na. Ning kaya katampong kayabe keng CLTV 36 ay Miss Aiselin David Manson. Tita, happy birthday. Kaya ka sana maging masaya ka mo ngayon Aldo. Ning kaya kang kebaitan, nune balang Aldo ababiena kaya ka ning apong gino. Happy birthday po Nanang Erlinda Batu. O yan, apune pong Nanang Erling kayang kikilikan, pero makanyan man, tamo po talaga asabing senior citizen ni Nanang Linda, uling malaguya pa mo rin inya. Sana dakal pang banwa, ing datang kaya ka bang makapaningat ka pang dakala po.
Ay, birthday na palang Miss Jara, Nepoy. Miss Jara po, yapi ni nga metong kareng kayabe tamo. Kayabe tampong HR coordinator tampo kay ni kay nga CLTV 36 Ma'am Jara. Happy birthday, ne? Kalago mong kalago, aliwa mo keng kang letrato, no ne anti mo rin keng personal at balo ko. Masanting kang kautos, malago kang kayabe kapag obra. Happy birthday kaya ka, Miss Jara. Yan ni Ma'am Michelle Kiambao. Birthday na mo naman po ngayon Aldo. At akita mo kayong letrato na asne po kayong kasaya. Sana balang Aldo ning biye mo, makanyan kayo po kasaya, Miss Michelle Kiambao. Ikayo po kabalen, ne? Malyari uling live tamo. Lalawin ko po rin kaya katamong comments, ne? Malyari kayo pong magpag-greet, magpa-shoutout. Pota po aga na kayo la rin kaya kayong kakaluguran. Kembye, mag-celebrate birthday, anniversary, or any occasion na balo yung pong importante po karela. Ayan po, kalupa na po nga, Miss Ninini, Fafa mo Landayan. Pa-shout out po. Nga na po, Miss Fafa mo Landayan. Salamat po king kaya kayong pamanalbe. King kaya katamo pong programa. O ini po ne, kayo pong manalbe. At tamo pong question of the week. Bota, bisa kayo pong mag-comment. O ini na po basan tayo. King kaya katamo pong question of the week. Reta pong makakipag-obra at tanggap 13th month pay. Na ano mo po yung balak yung pikagastusan o pigamitan, king tanggapan nyo ngayon. Ne po, i-comment ye po. Ban kanita, balo miya at pabalo tayo karang kakatamong talapanalbe. Ako pa mo rin pong dili, pa mo po panto na ni Koya yung masanting, ne? Inki kayo pa po ngatsing malago, ingat yung ngeni, uli Koya tamo po, at suya po kayong metong conference ng kabisana ng mga broadcaster ng Pilipinas. Nga tawon po magpakadalubhasa, po ka rin. Ban kanita po, mas santing pa po, serbisyong babyena kaya kayo ning kaya katamong istasyong CLTV 36. At this point, oreni na po rin kaya katamong Balitang Balet, Balita, Keti, Labuad, Kapampangan. Oreni na po ne, almost ready na lakanudeng mangawang parul dareng apulong participating barangays king Giant Lantern Festival ngening Banwa. Malapit na po yan. Iniingikit dareng miyembro na ning Barangay Accreditation and Regulatory Committee o BARC keng patingapundang pa mag-inspection kareng parul ami patindayag keng ligligan. Lakwas noman kanong dapat maging excited kabalen, dapat ta kanong maging excited. Uling keng Giant Lantern Festival ngening Banwa, mas bonggaya po kano pauli dareng pa magbayo kareng guidelines. Mamali tayo Iliana Canilao. Pabulan na mo bayo yami daw ng metong kareng paka antabayan ng pamikatagon king Labuad, Kapampangan, yung Giant Lantern Festival 2023. Pauli na nini, ala ng patnaing pamagsadya ring miyembro na ng GLF 2023 Executive Committee, apan ni muna ng CLTV 36 President and General Manager Sonia P. Soto, yung lokal kapanibala na ng San Fernando, Pampanga, Giant Lantern Festival Foundation, at syempre ring mangawang parul ay patindayagda king marapat aligligan. Kaugnay na nini, pisyalano ng Barangay Accreditation and Regulatory Committee o BAC ng GLF 2023, din 10 participating barangays barang akit in karelang progreso. So far, masantin na marugulang percentage yung nangyari keng lalawit tamo. Yung tula tamo, yung they're ready for the tuloy-tuloy na yung competition. Bulis sabihin. Pili muna ng BARC Chairperson Hill Pamandaman ing making inspection. Kambi ing Vice Chair ng GLF 2023 ay Engineer Alvin Mendoza. Agpangkang Pamandaman, lakwas lang dapat ma-excite ng malbeng ligligang paron ngayon Banwa, pauli na rin ding pamagbayo karang pilang guidelines. Yung daramdaman ko kareng barangay captain at po kareng lantern makers, mas fiercing competition ngayon. Sabi ra, tabalo nung mga nanoy itang karelang piyalo ng karerang lantern, pero wait sa sabyanda. So I guess pighandaan yung lantern festival ngayon. At syuna kanuging 60 to 70% ang completion rate na rin parol king kasalungsungan. Malfunctions, pa po balo, walang pa po mag-operate. Pero alaki po nga kakit
problema ra at mga kula po rin kay katamo Giant Lantern, mayari na rin parulda come December 16. Samantala, kaya bela namang binisita at mag-inspect karang lanterns ding opisyal na ng kumpanyang Firefly. Metong niya ini karamida kay Saup at suporta bang maging matugumpay ang iligligang parul ngining banwa. May mayang 1,300 bombilya ang Firefly karambalang participating barangay. So we decided na itong level of craftsmanship na paggawa ng giant lantern, yung level ng skills ng lantern makers natin, only deserves high quality na bombilya para sa mga parol na ginagawa nila. Mas meging malalam kanun karelang appreciation kin Giant Lantern Festival, kaya ridong ikit ng makanano lagagawan deng pagmaragol deng iganting parul, kaya syudad na ng San Fernando. Actually, yung pagkakaalam ko sa Giant Lantern Festival, parang very literal lang, giant na lanterns. Pero ngayon sa pagsama ko sa team ng Giant Lantern Festival, sobrang wow. Ganun pala yung level ng skills, ganun pala yung dedication and efforts na binibigay ng mga lantern makers natin. Kaya looking forward na makapag-participate pa kami sa future Giant Lantern Festivals. Marapat yakin December 16 in Giant Lantern Competition king Robinson Star Miss Pampanga. Dapat mira si Anggana ken January 1 to 2024 in duration na ni festival. Agatan bilangan po ring Kapampangan, ding buong tao kiti Pilipinas. Sana makapanalbilang masalting at masayang Giant Lantern Festival. We're also inviting the foreigners and the people out there. Dakal na pong medium ngeni para makapanalbilang Giant Lantern. So sana po pamalita rin kaya katamong Giant Lantern Festival which starts on December 16 up to January 1. Itong Giant Lantern Festival, hindi lang pride ng San Fernando or pride ng Pampanga. It's something na every Filipino should be proud of kasi yung parol, part talaga siya ng Christmas celebrations natin. Para ka rin makapunta king venue, may palagaya naman live iniiking CLTV 36 at karang katamong social media platforms. Ako, ingke kayong talasuyo. Liana Kanilaw, ating pusong makabalin. Kabang lalapit po ingal doon, ang katamong Giant Lantern Festival. For sure, aliwa mo po rin Fernandino Nunereng, gana-gana pong avid viewer na ni nga Giant Lantern. Reta pong manenaya, excited tanangan po uling baluta naman. This is no ordinary festival, ne? Ini, keni taya mo po akit, king katamong kaluguran, probinsya, keni mo po kayong Pampanga, kayong syudad ning San Fernando. Inyapin po, ausan tayo pong home of the Giant Lanterns in syudad. At in Pampanga naman po, in Christmas capital of the Philippines. O ininituto kita ang balita kabalen, kaya Billy Bandereng netizening metong amabalake niya nursing student as sinaup king metong alalaking ikit ng may aksidente king dalan. Agpang naman king kaya katamong kabalen na everyday hero, kaya wana mo kanuin kayang duty anti mong metong a future medical professional. Ayning report. Pauli niya kanoy ibat king kayang duty king meto nga private hospital ki Mabalacat City 22 anyos sa Stephanie Gomez anyang Lunes November 13. Saktong lalabas laking intersection na ning Mabalacat City Public Market anyang akit ding meto nga lalaking lulupungan daging dalan. Uy, may aksidente ata. Tapos ngayon, si mami ko po, sabi ko po sa kanya, tignan natin kasi medyo na-alarm po ako na nakita ko po yung pasyente na ginigising po nila, ginagalaw po nilang ganon. Syempre bilang nasa medical field, parang alam po natin na first talagang respond is huwag pong galawin yung patient. Tapos ngayon, nilapitan ko po siya. Kwento ng Gomez, tambing na kanong pega na ning kayang pegaralan king eskwela, ang timong meto nga estudyante king medical field. Third-year nursing student taking Systems Plus College Foundation, E. Gomez. Unconscious po si patient. Tapos nagbe-bleed po siya dito sa may chin malapit sa neck. Tapos yun po, bali una ko pong ginawa is nag-apply po ako ng pressure para mag-stop po yung bleeding. Tapos hindi ko po siya pinagalaw kasi gusto po nilang galawin. Bilang knowledgeable nurse, ganon, kailangan pag ganyan po, wag pong galawin, especially lalo na kung may fracture po sila. Tapos yun, nag-ask po ako if meron na po bang ambulance na natawag, tapos in-assess ko na rin po yung vital signs niya and yung GCS po niya.
Nakano in-expect Gomez sa mag-trending yung kayang litrato king social media at inaos na pa kanuning asawa na ning lalaki may aksidente ibang magpasalamat ya. Gabi po, after pong mag-trend nung trending na nangyari, nag-message po sa akin yung asawa po nung guy. Nagpasalamat po sila. Tapos, yun, sabi naman po nila, okay na po. Tapos sabi ko, thank God na okay sila, na extra care na lang po tayo lahat next time. Tapos yun po. Kwento ng Gomez king CLTV 36 News, naman kanutaga na nursing iburinang ko ng kurso niyang anak-anak ya. Dapat ikit na nung makananaw la ka serbisyo ng medical personnel king kayang kapatad, anyang misa niyang may opera ini, kaya may inspiring babalake niya everyday hero. Bali before, parang first choice ko po talaga is to be a lawyer. Tapos, one time incident po na na-opera po si sister ko before. Tapos parang nakita ko po na sobrang hands-on po nila sa sister ko. Tapos sabi ko, ay parang gusto ko na lang mag-nursing, gano'n. Kaya rin na ning nursing, balak na kanong Gomez isunduing pamag-aral ng medicine at mag-OB-gynecologist. Yako yung kaya kayong talasui JM De Jesus, ating pusong makabalen. Bali po na nung masanting kay social media ni aliwa mo po itang ma-acknowledge la po nere nga gagawang mga santing kalupaning nursing student tamo pong kabalen po. Nune itang akakit na rin tao na hanggang keng simpleng paralan pwede tamong sumaup na ating pamuring makanining tao na magdake oras ampong kebalwan. At rin po magsilbila pong modelo kaya katamo na itamo rin po atang may nakita mo pong pamikatago na pwede tamong sumaup gawan tamo po bakan ta mag-trending tamo mo nune bakan ta po makagawa tampong masanting kareng ka para tamo pong tao ne po. Hello po kang Miss Mylene Curata na manalbe pong kasalungsungan king kaya katamong programa. Oy Nina Kabalen, para po kaya kayo na mantun pasalubong or buriye mo pong takman agad ing nostalgic taste ning Pampanga, pwede pong bisitan ing 25th, ay wow, karakaldanan store na ning Susie's Cuisine king Clark International Airport. Tara po silipan tayong US branch ning paborito yung pipag meriendan. Sabi tampin po, one of the world's most beautiful airports ya po, in Clark International Airport at kasanting na nina na ating pong Susie's Cuisine. Alben tayo po yung report. Normal na para sa atin ang pag-uwi ng souvenir tuwing tayo ay bumabiyahe. Kadalasang mga pinampapasalubong natin ng mga keychains o di kaya naman mga ref magnet at iba pang gamit kung saan makikitang nakatatak ang pangalan ng lugar na ating pinuntahan. Pero para sa mga bumabiyahe dito sa Pampanga, kadalas ay hindi abubot ang binibili ng mga turista kundi pagkain. Para saan pa't kilala ang lalawigan bilang culinary capital ng Pilipinas, hindi ba? At pag sinabing pagkain Kapampangan, una sa listahan ng Susie's Cuisine, the best in Pampanga o kakanin. Mayroon itong 24 branches sa iba't ibang bahagi ng Central Luzon at maging sa Metro Manila. At nito lamang Miyerkules, November 15, binuksan na rin ang 25th branch ng Susie's Cuisine sa Clark International Airport. O diba? Tiyak may maipampapasalubong ka na! Ayon kay JP Concepcion, ang chef at owner ng Susie's Cuisine, naisipan nilang magbukas ng branch sa most beautiful airport in the country para sa mga kababayan nating OFW. Gusto raw kasi nilang salubungin ng mga bagong dating at pabaunan naman ng mga babiyahe paalis ng bansa. Opo, yun po yung ina-advise ko. Actually, yung gusto kong mangyari sa amin dito sa Susie's Cuisine. At matikman ulit ng mga ating mga mahal na OFW ang aming mga produkto, especially mga kakanin, na talagang very nostalgic. Nais din daw ipatikim ng Susie's Cuisine sa mga turistang dumadayo sa Pampanga ang kanilang masasarap na produkto gaya ng pansit palabok, tibok-tibok at iba pang kakanin gayon din ng mga minatamis. Paraan din daw ito upang maipakilala sa buong mundo ang masasarap na pagkain Kapampangan. Yung ating iconic palabok and tibok-tibok, siyempre, yung ating pong tibok-tibok ay ubod ng sarap talaga. Hindi po ako
totoo po yun. Masarap talaga. Ako mismo, niluluto namin. Fan ako ng tibok-tibok. Ang biyaherong si Ramon Galgo na-excite daw sa dami ng pagpipili ang pasalubong na pwedeng iuwi sa kanila sa General Santos City. Nagtingin-tingin ako para may bigay ko pabit-bit para pasalubong sa mga bata doon. Binabalik-balikan naman daw ni Abigail Depositor na tubong Katiklan ang kanyang mga paboritong Susie's Cuisine specialties kapag siya ay nasa Pampanga, kaya't masaya siya na nadatnan niya ang bagong store bago siya umuwi. It gives like comfort, parang knowing na na it's the same quality kahit saan, and it's also a good parang send off for us before we go to Boracay. When we found out diretso na talaga kami dito kasi sabi din ng guard sa taas kakabukas lang. Tinanong namin kasi kung ano pa yung restaurants dito, tapos sabi niya nung kakabukas lang, we immediately decided to come and eat here. Makikita ang 25th store ng Susie's Cuisine sa departure area ng Clark International Airport. Yung ating mga OFW, yung ating mga kababayan sa iba't ibang panig ng mundo na kung pwede po, mag-drop by po kayo sa ating Susie's Cuisine at matikman nyo ang tunay na lasa ng Kapampangan na pagkain. Kasama si JM De Jesus, Arlen Salonga, CLTV 36 News. Actually, kayakit ko po kayong balitang yan nandin ko pa mi babata kayong danup. Inyalakwas ko pong meranup. Kaya kaya katamong balita. Anyway, yung Susie's Cuisine po talaga. Nung mantun kayong, metong ka rin peka authentic, delicacies, paamang Kapampangan, akit yo po kayong Susie's Cuisine. Pero yak po yung peka paborito ko, Ken, ing karelang palabok. Kitang sauce na, ikanyaman. Diyos ko, marami na naman. Bayo taong po, baka mag-walk out ako dito, no? Makakain muna ako sa Susie's Cuisine. Anyway, kimpami katago na ini, pakilala tayo po yung kakatamong digital TV viewer of the day. O yan po, wow! Red Bravo Manaloto ng Baliwag, Bulacan. Yung kakatamong pong digital TV viewer of the day. Ayan, kakyot ng Red, Ikuaneng Ikwareta Pamontetera, king kayang linetrato. Nung bisa kayo po naman pumiyabe kenine, mag-selfie kayo po, kaya kaya kayong TV, kabang malbeking CLTV 36. Send nyo lang po rin kayong pictures, kalupa ng Red, king official Facebook page ng CLTV 36, CLTV 36 official. At pabalumi po manibat December 1 hanggang pong December 6, 2023, in digital test broadcast tamo po magumpisa ng alas 12. Kabukla yung NTV, akiting nanupata, digital po, hanggaya pong 9 p.m. Burinan sabyan, malino yung nakepong ayal ben kayong may sabing oras. Kabang nung maka-analog TV kayo po 8:30 to 12 po ayal ben yung kaya katamong programa. Ini po ang mo pong pamagsadya king pati nga po na digital test broadcast tamo po magumpisa December 7, 8 a.m. to 9 p.m. December 7, fully digital po in CLTV 36. Sana po ayal benye, kapamilata na po ni kaya kayong digital TV, ampo pong digital TV box, ampo rin kaya kayo pong subscription, karing kaya katamo pong cable partners. Po. Kabalen, ko pumama ko, kim pamanalbew, king nano patauling king kaya kami pamagbalik, pisabihan tamo, nung makanalo lang dapat sesend, din kaya katamong ipan, lakwas po ngayon, daratang yung holiday season. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Taswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Taswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Taswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Taswelo kay Pampanga.
Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Kabalen king oras ay ni panupaya yun na pamo po ne gamitan tamo pamo po ing kaya katamo pong national language ing Filipino ne kasi po ang ating pong episode for today ay may kinalaman po sa advokasya ng Philippine Dental Association Pampanga Chapter. Ito po ang ating segment na tinatawag po nating Lingap Agap Dental.
Kabalen, alam niyo po, napaka-importante po ng wastong pangangalaga ng ngipin. Lalo na po ngayon, napaparating po ang holiday season. Siguro po yung mga tanong natin, is it enough na mag-brush tayo ng 2 to 3 times a day? Or do we need to visit our dentist, no? Kasi po, napakahalaga po na mapag-usapan natin ito para po mas lumawak pa po yung kaalaman natin tungkol sa oral healthcare. Makakasama po natin dito ang madadagdagan po, hindi na lang po ako ngayon ang Aching Malago. May mga malalago pa po tayong makakasama. We have with us po si Dr. Carla Archipova, ang Executive Vice President ng PDA Pampanga Chapter, and also si Dr. Mary Ann Macaspac, ang immediate past president ng PDA Pampanga Chapter din po. Doktora, good afternoon po sa inyong dalawa. Unahin ko na si Doktora Macaspac, baka meron po kayong gustong i-shout out bago po tayo magkwentuhan. Okay, shout out ko po muna lahat ng aking mga kasama sa trabaho, yung mga taga Rural Health Unit, Unit 1 sa Lubao, Pampanga. And of course, to our beloved Mayor. Hi ma'am, andito po ako, nakalive po ako ngayon, andito po ako sa CLTV 36. And shout out ko po sa aking family, yun pong yung anak ko, si Marian Claire, and syempre yung aking husband, si Paul Macaspac, nanonood po sila ngayon. And of course, sa mga kapatid ko po na nasa ibang bansa, si Aileen and Eric Tamayo, and Dennis at Mendoza, and yung aking pong pamangkin, birthday po niya ngayon, nanonood po sila nasa London. Happy birthday, ka-birthday, Denise. At ang aking pong kapatid na nandito, yung aking big brother, si Charlie Mendoza, si Vilma, si Charles, si Chucky, at saka si Mariah Annette. And of course, special mention kay Ate Rochelle, ang kanilang nag-aalaga sa kanila. Okay. po. Thank you po, Doktora. Opo, for sure, natutuwa sila niyan, Doktora, na nakita po nila kayo, nakasama kayo dito, nagpo-promote ng napakagandang advocacy, and I know they are very proud of you. At ngayon naman po, Doktora Archipova. Sige po. Good afternoon po. Shout out po, syempre po, happy birthday, Doktora Macaspac. Yes. Doktora. And shout out po sa family ko po, ang husband ko, si Evgeny, at ang mga magulang ko, si Arnold, and Doktora Arnold, Doc Arnold and Marilu. And shout out sa mga staff namin, sa dental staff at saka sa food hub staff namin, at syempre sa PDA Pampanga. Ayan. Thank you po, Doktora Carla na lang. Medyo napipilipit po ang aking dila. Archipova, ano po ang anong nationality po ng inyong asawa, Doktora? Russian Greek po. Okay. Kaya pala, iniisip po kanina, hindi Filipino surname itong nababasa ko, pero Doktora Carla na lang po ang itatawag ko sa inyo. Si Doktora ay private practitioner po. Yes, tapos po si Doktora Macaspac, siya po ay sa Rural Health Unit po ng Municipality of Lubao. And thank you so much po sa inyong oras. Alam ko po kung gaano po kayo ka-busy, pero binigyan niyo po kami ng pagkakataon na makausap ko kayo sa napakahalagang paksa po na ito. Doktora Macaspac, lalo na po kayo ay nasa gobyerno, ano po ang observation ninyo sa mga taong pumupunta po sa inyo? Kapag gusto nila, meron silang serbisyong medikal na para bang ito po ba ay parang prevention or cure na lang talaga? Paano po sa inyo dyan? Kami po sa RHU, ang program po kasi namin is more on preventive. Oo. Yung curative, nire-refer po namin sila sa hospital. And then kapag marami na yung mga cases na kunwari yung maraming pagpapabunot, nagkakaroon kami ng mga dental missions. Yan po. How about po sa inyong clinic, Doktora Carla? Paano po yung mga nagpupunta sa inyo, ano po ang status nila ng oral health nila? Depende po. Kung mga first-timer po silang napunta, first-time magpapaklining, hindi po ganun kaano. Talagang kailangan po talagang mag-start po kayo sa paglilinis. Pero sa mga regular patients naman po, yung
okay naman po yung mga ano nila dahil every 6 months nagvi-visit po sila. Yung mga first-timer natin, doktora, ano po yung parang pagkailangan lang, ano ma'am? Kasi kung titignan natin, ito po yung observation ko, lalo na sa mga kilala, sa family, na kung hindi po sasakit ang ngipin nila, kung hindi nakikitang may butas yung ngipin nila, hindi po sila nagpupunta sa dentist. Tama po ba ang aking observation? Ganon din po ba ang nakita ninyo, doktora? Correct po. Kaya po kami pong nasa public health, ang aming advokasya ay kami na po ang lumalapit sa mga tao para maging aware po sila sa pag-aalaga ng mga ngipin nila. Ang inaanuhan namin sa kanila, ang tinuturo namin sa kanila, hanggat wala tayong treatment, dapat yung prevention ang mas madami. Okay po. Ayan, napakaganda po na meron tayong from private sector, meron tayo sa public health, no? At uusapan po natin ito. Pero sabi nga po natin, napakarami kasing paksa actually na pwedeng pag-usapan sa oral health. Pero mag-focus po muna tayo dito sa papalapit na holiday season. Kakain tayo ng marami. Doktora Carla, may banta po ba sa ating oral health? Ito pong pagkain natin sa holiday season ng hindi nag-o-observe ng proper oral care. Once na kumakain po tayo ng mga starchy or sweet food, tapos hindi po tayo nagbabrush ng teeth, mabilis po tayo magkaroon ng sira ng ipin. At the same time po, magkakaroon tayo ng bilis na pag-accumulate ng plaque. So, ang magandang gawin po, pag po tayo kakain, at least po 2 times a day po, magbabrush po tayo ng ipin. At magfo-floss po. Every 6 months din po, bivisit po tayo sa dentist natin. Kasi po, hindi po enough ang flossing and pagbabrush ng ipin. May mga, ano po tayo, mga nakalagay na naiiwan sa ating mga ipin na matatanggal lang po through oral prophylaxis. Yes. Sa ating po mga nanonood ngayon, pwede po kayong magtanong, no? Kina doktora, baka may mga concern po kayo. Pero doktora Makaspak, gusto ko lang i-elaborate yung sinabi kanina ni Doktora Carla, flossing. Ano po ba yung flossing? Para po sa kaalaman ng ating mga nanonood. Ay, okay. Yun pong flossing, yun po yung parang sinulid. Opo, nabibili po yan sa ating mga drugstores, ganyan. Ang masasabi ko lang po, bago po tayo mag-toothbrush, mag-floss po muna tayo. Kasi po para po yung toothpaste na ginagamit natin, wag pong maiiwan yung fluoride content niya dun sa mga ngipin natin pagka nagtutoothbrush po tayo. Ito po nga dental floss na sinasabi. Kasi meron ako nakita, aside doon sa parang sinulid na sinasabi ni ma'am, no? Meron akong nakikita yung para siyang gano'n, tapos nakaganyan. Mabibili mo toothpick. Ano po tawag doon? Cuddle po yun. Yun. Tapos actually, ginagamit ko dahil hindi ko alam gamitin yung gano'n. So yung cuddle. Yun po. Pwede po kayong gumamit na mga yun. Napakaganda po pala. Akala ko, no, excuse me lang sa mga kumakain. Akala ko tatanggalin ko lang yung mga nasingit-singit na tinga-tingang ganyan. Ano pala, meron palang scientific explanation about fluoride na kailangan na yes. Yun, no? Additional knowledge po sa atin yan, no? Sa ating mga kababayan, lalo na po ngayong holiday season. Doktora Carla, kapag holiday, syempre pare-pareho naman tayo. Alam naman natin usually kung ano yung kinakain natin kapag holiday season. Yung mga bata, sabi nyo nga po, mga sweets and chocolates, ano po. Kasi may naririnig ako dati, brush your teeth after eating. What if kumain ka ng merienda, hapunan? Alam nyo po yung series of dapat po ba nagtututbrush tayo right after? Ang recommendation po is morning at saka before po tayo matulog. Kasi po, once na hindi ito natanggal, mas mabilis po yung pag-accumulate ng plaque. For example, doktora, mga cases itong bibigay ko ay example po ng mga kumain yung anak ko, binigay siya ng candies, ng mga ninong at ninang, ayan, ng chocolates, ng alas 10, ganyan. Right after niyang kinain, pag-toothbrush ko na, o pwedeng pagkatapos niyang kumain ng lunch, mga ganon. Dapat ba patanggal ko na yun? Kasi may mga natitira-tira ng mga ano dyan, mga chocolates. So, doktora, kayo po ang sasagot. Pagka po ganon, it's okay lang naman po. Kapag morning yan, kakain ng chocolates, di po ba? Inom na lang po siya ng water.
Opo. Iinom lang po siya ng water. Tapos sa gabi naman, doon siya magto-toothbrush. After toothbrushing po sa gabi, hindi na siya pwedeng kumain. Kasi usually baliktad po kasi ang nangyayari, no? Ang ginagawa po nila is kain, toothbrush. After mag-toothbrush, ay kakain. Kung ano yung makikita nila, kain. Yun po ang i-avoid po natin. Doktora, kasi wala po akong masyadong alam, pero naririnig ko lang, nagbabasa ako. Right after you eat, kailangan ba i-brush your teeth or meron pang kailangan pahinga? Nagkutkot ka na ng kutkot, no? Parang, syempre tayo pag nagtatrabaho, sasabihin natin, napapasma yung mga kamay natin. Pagdating naman sa ngipin, right after you eat, kailangan ba i-brush your teeth or may minutes na you have to rest muna yung ngipin mo bago mo i-brush? Katulad nung sinabi ko kanina at katulad ni Dr. Makaspak, yung important is mag-rinse ng kumbaga mag-rinse or uminom ng tubig. Pwede din, example, naka-braces. Yes. Pag naka-braces, recommended siya na 3 times kasi mabilis yung pag-accumulate, lalo na pag mayroong braces. Pero yung recommendation talaga, at least 2 times sa mga regular po, sa morning and evening po. Ayan po, no, naririnig natin po yung napakagandang mga suggestion and advice ng ating po mga bisita for today, lalo na po ngayong papalapit ang holiday season na tayo po ay magsisikain. Pero, sabi nga po natin, hindi enough na mag-brush lang. You have to visit your dentist. Pero para saan? Ba't kaya natin sila kailangan bisitahin? Yan po ang ating pag-uusapan, no, sa pagbabalik po ng Nanupata at makakasama na po natin si Dr. Edmond Garcia sa pagbabalik ng Nanupata. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss
Miss ng Kasuelo King Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng Kanyaman King Pampanga. Miss ng Kasuelo King Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng Kanyaman King Pampanga. Miss ng Kasuelo King Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng Kanyaman King Pampanga. Miss ng Kasuelo King Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng Kanyaman King Pampanga. Miss ng Kasuelo King Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng Kanyaman King Pampanga. Miss ng Kasuelo King Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng Kanyaman King Pampanga. Miss ng Kasuelo King Pampanga. Pampanga, Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng Kanyaman King Pampanga. Miss ng Kasuelo King Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng Kanyaman King Pampanga. Miss ng Kasuelo King Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng Kanyaman King Pampanga. Miss ng Kasuelo King Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng Kanyaman King Pampanga. Miss ng Kasuelo King Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng Kanyaman King Pampanga. Miss ng Kasuelo King Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng Kanyaman King Pampanga. Miss ng Kasuelo King Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng Kanyaman King Pampanga. Nagbabalik po ang ating programang Nanupata at meron po tayong greetings dito galing kay Miss Lilian Ramirez Encina. Happy birthday, Dr. Mary Ann Mendoza Makaspak from WBL. WBL loves you, sabi po niya, Doktora. No? At this point, may makakasama po tayo na sa ating kwentuhan. No? Isa pa pong magaling na dentista dito po sa ating lalawigan. Ang kasalukuyan pong presidente ng Philippine Dental Association Pampanga Chapter na si Dr. Richard Edmond Garcia. Welcome to the show. Doc, baka may shout out ka bago kita isalang. Opo, good morning po, no, Ma'am Jen. Opo, so good morning po sa ating mga televiewers. Ano po? So, shout out siguro po, hello po sa mga bumubuo ng Philippine Dental Association Pampanga Chapter, and of course po sa Council of Past Presidents na patuloy po na gumaguide sa ating executive board. Sa nanay tatay ko po, Nick and Lynn, hello. Sa mga kapatid ko po, si Ann and Nature, hello po dyan. Sa mga staffs po natin sa clinic, Lay and Ness. And get well soon po kay Dr. Faye Marie Evaristo, isa pong past president namin na nag-undergo po ng surgery few days ago. Pagaling po kayo, Ate Faye, Doktora. We miss you po. And then lastly, happy birthday, Madam Idiot Past President. Saan tayo mamaya? Opo. So, hello po sa mga televiewers. Hello din po sa mga adopted schools and communities natin, Children's Joy Foundation, Ma'am Lay, San Isidro Elementary School of Santa Ana, Pampanga. Hello po, Ma'am Celso and Sir Mangune.
And Ma'am Tabot, hello po sa Daycare Foundation po ng San Isidro Daycare po sa may Santa Ana, Pampanga. Isa mapagpalang araw po sa kanilang lahat. Yes. Look, napakaganda na ang PDA Pampanga is very active sa information dissemination na kagaya po nito. Parang hindi lang tayo basta nag-e-exist, no? At nagtutulungan sa loob ng inyong community, pero nakakatulong din po tayo sa iba outside the community kasi meron po kayong ganitong programa. Pero Doc, kasi napag-usapan namin kanina, pinagkukulit ko na lang na nga si Dr. Carla at si Dr. Makaspak, no? Pagbabrush ng teeth, kung ilang beses ka ba kumain, dapat ganun din karaming beses ka magtutoothbrush. Okay, sige. Ako po sasagot? Yes Okay, po. so basically po, no, so it's like a constant thing to understand, no? Kailangan po talaga twice a day lang, no? May mga pilosopong patient, sasabihin, Doc, what if 4 times ako kumain? Yes, Eh di 4 correct. times po ako mag-toothbrush. So may dalawang kwento po yan. Number 1, kaya po twice a day because ang mga available na toothpaste nowadays may active ingredient na tinatawag na sodium lauryl sulfate. Ang sodium lauryl sulfate po is technically something which is really abrasive Ano or po? mabilis po makapudpod ng structure ng okay. ipin. That's why sinasabi po nila mas maganda po kung twice a day. And then the other story naman po, 4 times po akong kumakain, edi 4 times po ako mag-brush. Depende po sa kinain. Okay? So it's like, tama po yung sabi ni Dr. Makaspa kanina, before po tayo mag-brush, mas maganda mag-floss, no? Kasi baka mamaya po ang kinain mo naman hinog na mangga. So like for example, maraming tinga in between, diba? Hindi naman po pwedeng i-brush yun. Sobrang abrasive naman po yan para sa mga tooth structure natin. So I think mas okay naman kung wag na mag-brush, mag-floss. Kasi yung kinain mo is mangga. Tama? Manggang hinog. So say like for example, kinain mo naman is cake. So since ang cake ay spongy by nature, parang sponge cake lang siya, right? So mas maganda kung magmumug tayo ng water. Okay? Hindi naman po kumain ka, brush agad. It's good thing to know, maagap ka sa ngipin mo. Ayaw mo silang madumihan. But of course, we have to bear in mind that kahit basahin pa natin sa books, basahin pa natin sa Google, sa internet, ang pagbabrush po is twice a day, morning, evening. Basically because the available toothpaste nowadays in the market is highly abrasive. Mabilis po sila makapudpod ng teeth structure na nagkakos po ng sensitivity sa may gum line ng ipin kahit wala pong cavity. Since gas po sila, nagkakaroon po ng sensitivity. Yes. Yun po yung iniiwasan natin. Kaya pala minsan, Doc, kapag uminom ako ng sobrang malamig na tubig o kaya sobrang init, parang nangingilo. Tama, yun po ba yung effect nun? Opo, pero wala po siyang cavity. Wala naman, parang nangingilo. Opo, didiscuss po natin mamaya. Ay, opo. At saka ito pang tanong ko, ito very mababaw na mga tanong lang, pero concern talaga na marami tayong mabibiling mga toothbrush sa mga kung saan man tayo bumibili. May malambot, may matigas, may mahaba, may... Ano po ba ang ideal na toothbrush na dapat naming gamitin, Doktora? Dapat po yung mga bristles ay malalambot. Malambot. Opo. At yung way po ng pag-toothbrush natin, ganito po. Kasi tayo, no, very busy person. Ang gagawin natin, toothbrush, ganyan, correct, mabilisan. Hindi po, iisipin po natin palagi ng ating mga ngipin ay parang pearlas. Na pinupunasan po natin yan dahan-dahan lang, paikot-ikot. Kaya hindi po ninyo napapansin yung mga may edad na, yung mga ngipin po nila sa gilid, na pudpud na. Merong uka. Mangilo po yun pagka dumating po yung time. Minsan nagreklamo tayo, no, bakit mangilo? Wala naman siyang sira. Dahil po sa mali nating pagtutoothbrush. Dahan-dahan lang po ang pagtutoothbrush natin. And 2 minutes lang po tayong magtutoothbrush. Ganun po. So, Tingnan niyo po, paikot-ikot Doktora. po. Ang dami po naming maling ginagawa na kung hindi po namin kayo nakakwento, ako personally, totoo po yan. Ilang minuto pa lang tayo nagkakausap, ang dami ko nang natutunan na hindi ko ginagawa kasi hindi ko po alam na ganun pala. Kaya thank you so much sa PDA Pampanga kasi nandito po kayo. Dok, pumunta na tayo dun sa regular na pagbisita sa mga dentista, no? Bakit kailangan po na? O hindi po ba sapat, Doktora? Hindi ba sapat na susundin ko lang yung sinabi ni Doc? Bumili ako ng toothbrush na na malambot, nag-brush ako 2 beses, nagmumuga ako. Hindi po ba sapat 'yun? May mga
accumulation po, nagkakaroon po tayo ng mga plaque at tartar na hindi po matatanggal lang ng basta-bastang pagtutoothbrush or ng pagpo-floss. Need po yun na magawan siya ng oral prophylaxis para matanggal yun. Or yung pag-dental cleaning na sinasabi po. Yes. Ano ba yung ginagawa sa dental cleaning, Doc? Kasi may iba na natatakot. Baka masakit yan. Kasi pag may sinamahan ka kasing nagpapa-prophylaxis, marinig ginagano. Parang mangingilo ako yata ako doon. So ano po yung ginagawa sa oral prophylaxis? So basically po, ang oral prophylaxis or cleaning, no, layman's term cleaning po, ginagawa po yon ng isang professional na dentist. So, food, say like for example, yung mga food debris na nanigas, nag-calcify, hirap na pong tanggalin ng brush, dentist na po magtatanggal nun under the procedure cleaning. At let me remind the public, hindi po dapat sila matakot magpa-cleaning because maraming mga nag-circulate na balita na ang cleaning ay nakakapudpud daw ng ngipin. Yes, okay? correct. So from the Philippine Dental Association Pampanga Chapter, let us remind you po na hindi po nakakapudpod ng ngipin ang pagki-cleaning. Because po ang scaler tip, wala po siyang abrasive tip. Wala pong pampudpud yun. Nag-work po yun by means of vibratory effect. Gumaganon po yun sa surface ng tartar. Gigibain po niya yung tartar. Kaya imposible pong mapudpud yung ngipin ninyo. Gawa po ng cleaning. Instead, natatanggal po yung tartar dahil po ginigiba nung tip ng scaler yung tartar. Huwag po kayo matakot magpa-cleaning. Hindi po siya nakakapudpud ng gilagid or ngipin. Bagkos nakakapagpa-healthy pa po ng gilagid because in the absence of this plaque or tartar, maiwasan po natin yung gingivitis or the so-called periodontitis that will eventually lead to tooth loss. Kaya pala minsan, Doc, no, minsan nakala natin malinis na yung ngipin natin. Bakit pag nagpunta ka sa, nagpa-cleaning ka, makikita mo kasi pag nililinis mo ako dati, tinignan ko, may mga nakikita akong na, excuse me po sa mga kumakain, pero that's reality, no? Akala pala natin na, nalilinis na, pero meron pa pala. Ilang beses po ba, o tuwing kailan po ba kami dapat nagpapa-cleaning, Doktora? At least twice a year. Every 6 months. Pagka kasi nag-visit ka sa dentist every 6 months, una, na-check niya mabuti yung ngipin kung ano yung mga may sira na nandoon. And then, matitreat na kagad para maiwasan po natin yung paglala ng mga ngipin natin at saka ang ating mga gilagid. Opo. Doc, ano pa yung mga ginagawa ninyo when it comes to prevention naman dun sa pagkasira ng ating, bukod sa regular na prophylaxis, oral prophylaxis, ano pa po yung kailangan naming malaman na dapat po naming ipagawa? Depende po yun, preventive and operative dentistry, depende po sa age group. No? So, syempre po sa mga toddlers, so like for example, mga age 2, 3, 4, 5, ang preventive measure po natin doon is fluoridization. Okay? Ginagawa po natin yun sa mga adapted school po ng PD Pampanga Chapter, no? Oo. Every quarterly po or 3 months. Para naman po sa mga, say like mga bata, meron silang tinatawag na young permanent molars, no? Yung mga young permanent molars, para hindi ho sila maging vulnerable sa cavitation or pagkabutas, lalagyan po natin sila ng pit and fissure sealant. Opo. Opo, ano po yung, ano yun, Doc? Opo, ang sealant po, Doc Carla, ang sealant. Sige. Okay, Sige, Doktor. Nagulat si Carla. Sige po. Sige po. Ang pit and fissure sealant po, linalagay po ito sa mga young permanent teeth na bagong tubo na wala pang cavity. Opo. Di po ba yung mga young permanent teeth? Yan po, nasa video. Yung po mga ngipin sa number 1, meron po mga grooves. No? Yung po mga grooves or para mga wrinkles or guwit-guwit sa ngipin, tatapalan po yan ng isang parang liquid. At the same time, patitigasin po natin yan para hindi po sumaksak dyan yung food debris. Alam naman po natin yung mga bata, medyo tamad mag-toothbrushan. Mga magulang, busy, walang nagsusupervise. So kahit hindi ganun kaganda yung toothbrush niya, pagtutoothbrush niya, rather, protected pa rin po yung surface ng ipin. Kasi ho, may tinapal tayong sealant. Kaya po tinawag na sealant kasi po isi-seal natin yung mga guhit-guhit kung saan sumisiksik yung dumi. Iba pa yung pasta. Yung pong pasta, opo. Doktora, iba pa yung pasta. Yes po, iba pa po ang pasta. Ang pasta po kasi, hindi na siya pwedeng isilant yung ipin na yon. Kasi po, mas malalim na.
mas malalim na yung pagkasira niya. Meron siyang meron siyang butas. Cavity, opo. Yes. Opo. Okay. Yung pong cavity na yon, before po natin tapalan, we have to make sure that the decalcifying material o yung nabubukbok na ngipin sa loob mismo ng cavity, malinis po yon. Hindi po natin pwedeng tapalan ng composite resin or amalgam or GIC material yung cavity na may decay. Kailangan po kikikilin po muna natin yon, and once it is already done, nalinis na po, natanggal na po yung decalcifying material, doon po tayo maglalagay ng pangpasta. Ganun po yun. Okay? Baka meron pa akong nakalimutang itanong, Doc, na may kinalaman po sa prevention ng pagkasira ng ating mga ngipin na ginagawa po, na dapat po naming malaman at dapat po naming maipagawa para bumisita na po sa mga dentista yung ating mga kababayan. Opo. Sige po. So, ako na, no? Dugtong nyo na lang po. So, sa mga televiewers po natin, we always advocate that ang pasta po, hindi ho siya masakit, hindi ho siya mahal, okay? Nagiging mahal lang ho yung pasta natin, most specifically kapag sobrang lalim na po yung cavity. Kapag in-x-ray po natin yan at makikita po natin, medyo malapit na po siya sa pulp or sa nerve ng ipin, what we do, naglalagay po tayo ng calcium hydroxide at the same time ng GIC to protect the pulp before po lagyan ng pasta, okay? Or on the other hand, nilalagyan po natin ng calcium hydroxide para po magkaroon ng tinatawag na reparative dentin. Okay? Medyo technical po yung mga terms. I'll just make it simplified. Habang may butas po na maliit, ipagawa na po nila. The earlier na-detect yung butas, the better. Kasi kapag pumalalim na po yung cavity, mas mahal na at yung success rate po ng procedure medyo bumababa. Kasi may mga pasta pong malalalim na nagiging successful, meron naman pong mga malalalim na pasta na hindi po nagiging successful. Nagiging necrotic po or namamatay po yung ipin that will eventually lead to what? Root canal treatment. Another gastos na naman po yun. So, opo. So, lagi po namin sasabi sa mga televiewers, 10 po ng aking mga kasama, Doc Carla and Doc Makaspak, hindi po mahal ang magpa-dentist. Ang negligence po ang nagpapamahal. Hanggat maaga po, pakiagapan po. The more na malit po yung butas, pakiagap, mas mura siya ng konti kasi hindi ganun karami yung materials or gamot na ilalagay po namin sa cavity. Yan. Kaya pala lingap agap, Doktora. Baka po meron din po kayong panghuling mensahe po sa ating mga manonood, Doktora. Ay, opo. Lalo yung mga nagbibisit sa RHU. Bilang isang manggagawa po ng gobyerno, ako po ay umaapila sa inyo na kung gusto po natin, kami po kasi sa government, Doc Chard, ang programa po ay yung prevention nga. Meron po kaming programa na naglalagay po kami ng fluoride sa mga bata. Umpisa po ang edad ay 9 months hanggang kinder sila. Hanggang kinder sila. Magpunta lang po sila sa ating mga rural health unit. Marami pong mga dentista dyan. Nagbibigay po kami ng serbisyo. Free service? Free of service. Libre po yan. Hanggat meron pong budget ang gobyerno, samantalahin po natin. At ito po ay nakakatulong sa ating lahat. Okay po. Si Doktora Carla, baka sa mga pasyente ninyo, ayan, baka meron po kayong message sa kanila. Reminder lang po na every 6 months na mag-visit sa dentist at mag-brush po ng ipin ng twice a day, morning and evening. And may pahabol. Pwede pong pahabol na shout out. Happy birthday po kay Dr. Ryan Veray and Ate Lea Happy birthday, Dr. Ryan, Peralta. past president po namin. Bro, happy birthday. Baka magselos kay Doktora. Ano po? Sir Raymond, meron pa ba? I believe magpo-promote lang po ako ng mabilis. Ano po? So, asa na ba? Dito po tayo. Okay po. So, unang-una po, nananawagan pong Philippine Dental Association na hindi po nagpapabaya ang association pagdating po sa pagsugpo ng campaign against illegal practice of dentistry. Pinapayuhan po namin ang publiko na kung meron po kayong alam na ganito mga gawain, ipagbigay alam po sa PDA Pampanga chapter para po protection na din po ng mga tao against sa mga fake dentist. Okay? And then, ikalawa po, yung 7 gabay, yan po, no to fake dentist, no? And then po, pangalawa po yung public health projects po natin. Patuloy po natin ginagawa ang mga yon. Please, nakikusap po ako sa public at sa mga adopted schools and daycare community po namin na
Saup tamo po, pagtulong-tulungan po nating makamit po yung goal natin, no? Kahit po kasi best effort po ang mga PDA Pampanga Chapter Volunteer Dentist. Kung naman po pagdating sa bahay, hindi po na-follow yung 7 gabay sa pagsisipilyo, yung po yung first topic namin last month. Mag-fail din po yung goal ng project natin. And then po, it is good to know that ang mga dentist hindi lang po inaalagaan ang kalusugang pagdental, kundi po ang kalikasan. Okay? So, under the Eco Dentistry of PDA, meron po yung tinatawag na PDA PSK, Pilipinong Dentista Aaksyon para sa Kalikasan. Indong kalikasan, kaya katayang pakamalan. Abangan po natin yan sa episode 3 natin sa December. Okay? And then, last na lang po, maraming salamat to the people of Arayat, Santa Ana, Mexico, and San Fernando, and sa mga concerned group, no po, meron po kaming gagawing bloodletting activity sa may Holy Cross College sa November 23 po. Opo. So sa November 23 po, inuulit po natin sa may Holy Cross College, meron po tayong tinatawag na PDA or Pansagip Dugong Alay First Project, a blood donation activity in Santa Ana, Pampanga. Paki-message po any of your PDA Pampanga officers or pwede nyo po akong paki-message sa Facebook. Ang Facebook account ko po is Richard Edmond DMD. Edmond po without D, okay? RICHARD EDMON DMD, okay? Tulong-tulong po tayong mag-provide ng mga blood para sa mga kababayan nating hirap na hirap hong maka-acquire po ng blood during times of emergencies. Let us save lives po. Okay, thank you so much po once again, Dr. Makaspak, Dr. Carla, and Doc Richard. Very active po ang PDA Pampanga Chapter, and we are grateful na napili po ninyo ang CLTV 36 para dito po ninyo maibahagi ito pong inyong magagandang programa at ito pong pag-inform po natin sa public. Medyo nabibitin lang po tayo lagi, no po? Nabibitin tayo. Ang dami kong gustong itanong, for sure kahit yung ating mga nanonood, siguro po sa susunod na episode. Opo. Sa December po, monthly po natin nakakasama ang PDA Pampanga Chapter headed by Dr. Garcia. Ano po? Bago po tayo magtapos, ito po muna ang ating Kapampangan Word of the Day. Ayan po ang ating Word of the Day, maningaya. Buri na pong sabyan, magyabang or brag, maningaya. Ren tao pong mayabang, aw santala pong mapaningaya. O yan, gamitan niya po aldado, bang midagdagan la po rin amano, kaya kayong gagamitan. Pasibayo po, ako po yung kaya kayong atsing malago, dyan alumbang parungaw, abayin nyo ko pong pasibayo bukas, para kayong metong na naman pong episode ning Nanu Pata. Ini po, yung kaya kayong programa, ang kaya kayong talasuyong, ating pusong makabalit. Uy, Liganding mga lagong parong, may malen nilang pagmaragot. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Pampanga, Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga,